lang ulit ako mag-upload ng vlog na daily vlog chat. Weekly lang tayo. Weekly vlog. At yun nga, magluluto kami ng, what's the name of the dish, Han? Kemberlytiong. Ewan ko kung nasabi ko siya ng tama, pero ipapakita namin sa inyo kung paano namin ito lulutuin. At ito yung routine namin kasi kagagaling lang namin ng linggo kasi ngayon. So, hindi kami umuwi ng Maidan. Nandito lang kami sa Krakow. At, yun nga, nagplano kami na kakain kami ng kemberlytiong. At yun, pupunta kami. Wow. I like your smell so much. At yun nga, ito yung bun. It is old bun, ha? Old bun. Yeah, old bun. Tapos, nilagyan lang siya ng milk. And then, my husband is cutting, what is this, han? Parsley. Diba? Hindi ko naman ginagamit masyado sa Pilipinas nun, kaya hindi ko masyado alam. Pero parsley yan. At, ayun nga, magluluto kami ng kemberlytiong. Kailangan namin ng egg. So small, yeah? So small egg. And then, garlic. And onion. Ang onion nila dito, 40 point something lang yung isa. 0.41. Mga nasa, siguro nasa, kasi 12 pesos, 12 to 13. Ganun yung palitan dito. So, mga nasa 6 pesos, mga ganun lang siguro. Saka meron mustard also, ha? Mustard, a little bit. A little bit on mustard, salt, and pepper. At yun, ito yung parang main namin yan. At yun, papakita ko sa inyo kung anong laman ng refrigerator namin. Yun. Ayun, ito yung laman ng refrigerator namin yan. Pierogi. Yes, pierogi. Ito shrimp to. Shrimp. Kasi bumibili ako ng shrimp every month. Tapos dinidivide ko. Tapos isang buwan ko ng ano yun. Isang buwan ko ng pagkain yun. At yun, meron kami ditong what? Sausage. Kasi pag nagbabarish kasi sa umaga. What is this, Han? Ham. Ham. Yan. Tapos ayun yung sobrang daming pinipris na ano. Tapos, at meron din itong, what's the name of this, Han? Sausage also, kielbasa. Kasi pinipris namin para pag inaano na, pwede na yan. Maliliit na part nilalagay namin para hindi sayang ba. Tapos, ito yung mushroom na kinuha namin noon sa last vlog ko. Diba ang kapal na ng yelo? Hindi kasi may nagre-refresh ng freezer. Ayan. Tapos sa baba naman, balik ka, oy. Yan. Sa baba, meron kaming mga hotdog. Kasi ni-reprise namin itong hotdog na to nung nakaraan. Kasi sayang pag hindi ni-reprise. Pag hindi prinis, kasi masira. Tapos, ito yung lumpia na ginawa ko nung nakaraan. Yan. Yan. Ito yung lumpia na ginawa ko. Ni-freeze rin namin. Kasi gustong-gusto ni Silvek yan. Tapos, ito, dory. Tapos, yung mga pinapadala ni mama na pagkain sa amin. Pinipris din namin. Tapos, every day rin. Siyempre, minsan, pag tamad ka na, siyempre, tamad ka nang tamad ka nang magluto, mag-refresh ka na. Mag-refresh ka na lang. At saka ito yung nag-grocery kami kahapon. So, bumili kami ng itong, what is this, Han? Ribe? Macarella. Tapos yan, itong sauce ni Silvek, favorite niya yan. Tapos yan, 1, 2, 3, 4. Yan yung ano niya, agahan ni Silvek. Kasi mahilig siya sa yogurt pag morning minsan. At saka yan, meron kami ditong yung pinadala ni mama nung nakaraan na goulash. Goulash. Tapos ito yung mga ham na ginagamit kasi pag sa lunch ni Silvek kailangan ng
ng ham. Mga itlog. Yan, mga eggs na kasama namin. Tapos bumili kami ng chicken breast. Saka ito, ano ko to, ano ba? Beef. Tagalog beef steak ko to sa baka mga Tuesday or something. At ayan, cheese. Ito yung cheese na favorite ko. Actually, yung favorite ko lang dito yung cheddar na kain ko na. Meron silang iba't ibang kind ng cheese. Tapos may additional flavor. Tapos ito yun. Tapos meron rin kami ditong fillet ng isda. Tapos lemon. Kasi sa umaga, hinahati ko lang para tipid. At saka ito yung mga nilalagay ko sa mukha ko pag trip ko. Just pag trip lang. At ito yung yan, mahilig kasi sa mahilig dito sila sa mga tomato something. Tapos ito yung halo-halo ko. Alam nyo ba, nakaraan ko pa to nabili. Last year pa. Pero hindi ko alam kung kailan siya mag-e-expire kasi hindi ko pa siya nagamit. Ang expiry date niya, saan ba makikita? Nabili ko to sa Pinay Clip, hindi ko siya nagamit kasi nung nakaraan wala ako ng yellow. Yan, mayonnaise. Tapos ito, yan, ketchup, milk, saka yung lemon, saka beer, syempre. Hindi naubos kagabi. Tapos ito yung chia seed ko din, yan. At ayan nga, magluluto na kami ng what's that, ha? Caclette melone. Caclette melone. Hindi ko nakuha yung accent, pero ganun din yun. At yun nga, nag-chop na si Silvek ng... Why you chop this hand? Because we will not use it for anything else. So we'll just boil it and eat it? Boil it and eat it, yeah. Ayan. It's just vitamins and we don't want to kill it. Yeah. Very good. So it's just maybe the exchange of potatoes. Yeah. Super. At yan, magluluto kami. Ito yung isasama namin sa caclette melone. Diba, naiyak ako. Nakakaiyak talagang tad ng sibuyas. Naiyak ako talaga. Ito yung nga, tinatanggal niya na yung what's that, milk? Yeah, you need to remove a bit of milk. Tama pala yun sa napapanood ko sa pangalan nung kay Ricky Hill, kay Make It With You, na nagagamit pa yung old buns. Yes, ha? And still, we can use old buns for a dish. Something like this, yeah? Yeah, actually for cutlets, you need to use old buns. Yeah? What's the So difference? sometimes you're buying a buns, you keep it for a few days on the windowsill to keep it dry and all. Mas magaling pa siya magluto sa akin. Pero Polish food kasi yun. Siyempre, pag Polish food, talagang mas magaling siya sa akin. Pero pag, siyempre, pag mga pagkain sa Pilipinas, siyempre, mas marunong ako. Pero yun nga, hindi nga siya mahilig. Hindi din siya ganun kahilig sa pagkain sa Pilipinas. The only dish you want from Philippines, Han, is pansit, Pansit, lumpia. lumpia, of course. What else? Adobo is okay. Adobo is okay, but with pineapple. You like with pineapple, yeah? And balot. Yeah, balot. That's my favorite. Favorite niya yung balot. Chos, hindi nga siya nakain ng balot eh. Okay. Then put the parsley. A lot of parsley. Yeah, but it's nice. I like the smell of parsley. Yes. Focused. As always. When you're making food, you're supposed to be focused. If you won't be good. Focus. It depends. If you don't care how it's gonna taste, you don't need to focus. At ayan na nga, ito na yung na-mix kanina ni Silvek. Ako nang gagawa ng... Ikaw daw dapat.
parang nilalaro mo lang. Laro mo. Masa natin kasi malaki. Ayan na siya. Ayan na yan. Yung chocolate melon na nagawa namin. Tapos, meron kaming carrot and beans. At syempre, para sa akin, hindi mawawala ang UFC. Kasi ito yung masarap talaga sa Ultimate Fighting Championship. UFC. So, smash na yung kukuha niya. At ayun na nga. So, kakain na kami. Yan na yung mga pagkain namin. At kung nagustuhan nyo po ito, please like, subscribe, and please click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga ganap namin ni Silbeck sa buhay. At kung may mga comment po kayo na pwede pa namin gawin, comment lang po kayo at nagbabasa po ako ng comment. Maraming salamat. Bye-bye. See you pa.